Ay, pambira naman. Ang laki-laki nito, oh. Tingnan Saryo, mo, sariwa, hindi ang ba? laki talaga, oh. Naisip ko kasing walang alam si Andrea sa gawain bahay. Naisip ko na dalawang beses sa isang linggo dito muna sa inyong maid para matuto si Andrea sa gawain bahay. Uh, Mami, hindi ko na po kailangan yun. Uh, ay, just ko! Ako na lang ulit ang gagawa ng mga gawain dito. ah uh -uh. Hindi na gagawin ni Andrea ang gawaing bahay. Ako na lang ulit ang gagawa nun, gaya ng dati. E, hindi naman namin kailangan ng katulong dito sa bahay para lang matuto si Andrea. Pero kailangan matuto ni Andrea bago man lang sila bumukod ni Aldwin. Sana maintindihan mo ka sa bagay na yon. Ah? Bubukod yung mag-asawa? Seryoso ka? Wala pa bang sinasabi si Aldwin tungkol sa planong pagbukod? <sighs> Kinausap ng asawa ko si Aldwin. Bubukod sila pagkatapos ng kasal at naman si Aldwin sa ganon. Mami. Ay, walang nababanggit sa akin si Aldwin. Ngayon ko lang narinig ang plano niyo. <laughs> kung ganun, Carmela, sasabihin ko na sa iyong totoo. May problema ba kung bubukod ang mag-isawang ito? Mami naman. Manang, pakilabas nga dito yung juice na binili natin kanina. Apa? Ay, just ko, ano ba naman ang inuupo ko dito? Ako na maghahandalan, juice niyo. Ah. Ma... Ako na po ang kukuha ng juice. Maupo na lang po kayo. Ay, naku, hindi na, Andrea. Samahan mo mama mo. Binisita ka nga ng mama mo, hindi ba? Huwag ka na mahiya sa amin. Ituring mo na rin tong bahay mo. Maghahanda na rin ako ng pananghalian natin, ha? Kumain ka na muna dito, Pilita, bago kayo umuwi. Mama, maupo ka na. Ako na pang sa kusina. Andrea, hindi mo naman kailangan gawin ang bagay na yon, no? Papayag ba naman ako madumihan na maganda at malalambot mong kamay? Ay, sige na. Mag-usap na lang muna kayo ng mama mo at ilalabas ko na yung juice. Ha? Andrea, gusto ko makita ang kwarto niyo. Mami naman eh. Sinabi ko na sa'yo huwag masasabing yung pagbukod namin eh. Huwag kang nga magalit dyan. Wala kasi mangyayari sa inyo kung hindi pa ako makikialam. Teka sandali. Nasaan yung massage chair at iba pang regalo na ibinigay ko sa kanila bago ang kasal niyo? Binenta ba niya? Ay, nako. Mahilig din yung anak kong babae sa mga ganyan, juice, Makabili nga. <coughs> para may pasalubong ako. Miss Maganda. Eto juice, Diyos. Pakilabas na lang kay Madam. Oo, pakilabas na lang yan. Apa? <coughs> ano na? Kumusta na bang pera natin dyan? Sandali lang. Konting araw pa. Hindi na kami pwede maghintay na matagal. Araw-araw lalong lumalaki ang batang nasa tiyan ni Marivic. Pwede ako magsalita sa kanila. Maliwari ba? Naku, sweetie. Kung nakita mo lang yung itsura nung no, matandang yun kanina, halos maiyak sa takot yung pobre. <laughs> Ay, dapat talaga nandun ka para nakita mo yung itsura niya. <sighs> hindi naman siguro masasaktan ng babaeng yun si Marivic dahil sa ginawa natin, hindi ba? Sweetie, buka mahina naman na matandang yun eh. Ang magagawa niya lang, ipalaglag o ipamigay ang anak ni Marivic. Sigurado ka ba? Sandali pala, sweetie. Paano pag nakuha na natin yung pera natin? Ano bang una natin bibilin? Ah, oh, sweetie, gusto ko ng magandang fur coat. Tay, pero tapos ng taglamig, sweetie. Hindi mo na kailangan yun. Uh, tama ka dyan. Ang um, kung ganun malaking diamond. Isang malaking diamond! <laughs> Yan ang dapat bilhin. Sweetie, may maganda akong naisip. Ano na naman ba yung pinaplano mo? Ganito. Sigurado mananalo na tayo ngayon. Kulang kasi yung pera natin kaya ako natalo. Ngayon siguradong panalo. Makinig ka. Magsusugal na ulit tayo. Isang beses gamit ang perang yun. Wala kang ikakatakot. Patuloy naman kasi yung pagdating ng pera natin galing sa pamilya ni Alduin. Tumahimik ka na nga lang dyan. Ayoko na ulit magsugal. Pero sweetie, hindi ko lang basta kung kanino nakuhang ideya na to. Siniguro niya sa akin na mananalo ako sa bawat laro ko sa pasugalan na yun. Ay nako, kapag hindi natin sinubukan ng isang to, baka habang buhay na lang ako maging driver ng kung sino-sino. Gusto mo ba yon? Hoy, paano ko matalo na naman tayo doon? Sweetie, sa tingin mo ba ito lang ang pangarap ko? Ang maging driver ng magaganda sa sakyan na hindi ko kayang bilhin? Ang totoo niyan, pangarap ko magkaroon ng sariling club at ako ang boss. Tapos tatanggap ako ng maraming tauhan. Ibang lalaki ngayon, bukas iba ulit lahat sila, sasayaw ko. Sweetie, ako ang magiging pinakasikat sa club natin. Oo, tama. Ikaw nga magiging pinakasikat sa club natin. Yan na sinasabi ko. Magaling talaga pag magkasama tayo. Ano ng plano? Para sa club na pangarap natin. Susugal tayo na isang beses, ha? Para naman sa pangarap natin, sweetie. Uh, ano? Uh, ay, okay. Sige na nga. Isang beses lang tayo mabubuhay. Magsugal na tayo. Ganun lang na, na. Tayo na. na malo. No? Ano ba naman ito? Paano ba ako naloko naman ngayon ng mga yun ng ganong kadali? Nakakainis naman talaga ang bruhang babae na yun. Ano naman kaya ang gagawin ko dito? Paano ko lulusot to? Ah, oh, sandali. Yung babae, paano naman kaya niya nasisigurong si Aldwin ang tatay ng batang dinadala niya ngayon? Tama nga ako. Yung batang yun lamang ang problema ko. Oh. Uh, yes, Hello? Ang number ba na ito sa bahay ni Miss Marivy Kim? Ikaw na ba yan? Ako si Carmela Park, ang nanay ni Aldwin. Magandang araw, Mrs. Park. Ako po to si Marivy Kim. Ha? Huh? Kung ikaw si Marivy Kim, gusto ko makipagkita sa iyo ngayong araw na ito. Ayos ba yun sa'yo? Itong taya ka. Dodoblihin ko. Ako rin. Ito na taya. Labas sa mara. Ano yan? Ah. Ayos Panalo ako. <laughs> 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 Naipit kasi sa isang mara ako. <laughs> <laughs> Hindi na ibaba. Malas ah. mo naman. Astig, ang dami ko so ng pera. Swerte pala Lalo ako ngayon, na po, no? Paso na. Ay, Ay, teka. Ay, naku. Ay, shh. Ay, shh. Ah, hello? Yes, ma'am. Ah, sige, sige. Shh. Okay. Sige, papunta na ako dyan. Bye-bye. Uh, -bye. oh, bakit? Ay, naman to. Bakit nga? Pinatatawag ka ng boss mo? Oo. Oh, kung kailan naman ako sinuswerte. Paano kaya to? Padala ka ng ibang driver. Sayang yung pera. Oo oh, nga. Buti pa nga. Hello? <laughs> Gilier? နတ်သမီးကုဒေလ